Dumidilim ang langit. Ti idol ko nga talaga nga kahit ko kung mga kajuwet nga babae ni Regine Velasquez. Yung kinagpeso na ni Regine Velasquez na meet kon sa tin pa birthday kanya na po Diyos. Naggamak payro pa na. Basta ngam tipay may isa nga kahit ko nga kajuwet no mabalbalin duwa nga tao pay. Tuwa na talo. Kahit ko nga kajuwet nga talaga it's either Nina, Wency Cornejo, ken Charis Pengpeng ko. Bulong ng hangin, tapat magmahal. Idi namit ko ni Regine. Amo niya digi shooting dad TV-gan eh. Ada shooting dad TV-gan idi nga di ko ang kastan ni manang ko. Nagbalim mga artista ni manang ko idi. Napanagin sa serve. Napanag-serve ti empanada. Di ko gaputa ka ni manang ko muna nga idol ko ni Regine. Kahit ko nga panagpa-wish ko lang tapno mamit ko lang ni Regine Velasquez. Talaga nga sobra ti ragsak po idi. Bulong ng hangin, malaya kang mga araw. Inya si Degnak, ni manang ko kay ni Regine. Inya muna nga, gusto niyang magpa-wish ko lang para mamit ka lang, Miss Regine. Ingga na nga dati Regine, yung paigyam na kanyak tiro pa na ngayong pakasta. Siyempre, gagangay ti may isa nga bulag. Pinipil ko mga kinarawa. Nakarawak, di pingping na nga nakakinkinis. Awan pulos ti makarawam nga di. Awan pulos ko mati makarawam nga di oran niya nga parte ko mati tiro pa na nga. Pimpo-pimpol so talaga naglamuyot. Talaga nga asla nga hang ko mga may bagay tara ramay mo ano ta dakulap mo nga mangida pa-adapt tayo ti pingping na.